Sit down. Again. Sit down. Hi guys, it's me Asel and welcome back to my channel. For today's video is makasama ko yung ate ko and ang itong malikot na to. Gusto niyo si mama sa vlog. Ay, gano'n dali. So today, idaday ko yung hair niya ng ash. Yeah, so first, i-bleach muna natin yung hair niya. So these are the products that we're going to use. This is the bleaching powder. Oxidant in 12%. Ano yun? Percent yung tapang niya. 9 lang. Okay lang yan. So, this is the oxidant and 12%. So, the next one would be, tatlo yung binili naming hair color since mahaba yung hair ni ate. Shade 019 Ash. And we also have a purple shampoo para sa pagbanlaw niya. Okay, so, yun na yung mga products na gagamitin natin. So, mag-start na tayo. So, first time ko nga palang i-bleach si ate. Most of the time, nagpapa-salon siya. Salon. Gumagastos lang naman siya ng magkano ba yun? Ayaw sabihin. Magkano nga? Sabihin mo. Ranges from 3 to 6K. Ito, nabili na, ano siya. Magkano lahat ito? 905. Yun, 905 lang to lahat. And 1K for my talent. Char. 1:2 yung gagawin natin. 1 nitong bleach powder and then 2 nitong oxidant. So, yun na guys. Malapit na tayong matapos. So, tapos na natin siyang lagyan lahat except sa roots. There. So, i-leave lang natin siya ng 10 minutes lang kasi since light na yung hair ni ate. Kailan ka ba nag-bleach? 6 months ago. Ayun, 6 months ago nagpa-bleach na siya. So, light na yung baba niya. So, 10 minutes lang natin siyang ibababa. So, yan. Tapos na yung 10 minutes. And babanlawan lang siya ni ate. And papatuyuin. Na siya, girl! Hello! Ano ba? So, ito na siya after natin banlawan. And patuyuin. Medyo yellowish siya. Kasi nga, saglit lang natin siya. Mga 10 minutes. Kasi saglit lang natin siyang binabad. So, ngayon, umpisahan ko dito sa taas yung pag-bleach. Sa roots. Please naman! Anyway. Sorry naman.
na siya, guys. Ready na siyang banlawan. Let's G sa G! So, after natin siyang i-bleach na lahat, pati roots, ito na yung gagamitin natin, purple shampoo. Binanggit ko na rin to dun sa isa ko pang vlog nung nagkulay ako ng blue. Same procedure. Ito rin yung gagamitin natin. Here's your purple shampoo, my dear. So, ito na guys, yung kinalabasan ng ating blonde or yung pag-bleach ng hair ni ate. As you can see sa top, sobrang white na. Dapat ganyan na. Medyo dry siya kasi hindi niya pa na-conditioner. Pero, once na na-conditioner mo na yan, girl, lalambot na yan. So, yun, tomorrow na tayo magko-color ng ash sa hair ni ate. Papahingayin lang natin yung hair niya for 24 hours. So, yeah. Say goodbye. See you tomorrow. Bye-bye. Bye. See you tomorrow. So, today is the day 2 ng pagko-color natin ng hair. And, same lang din ang pag-mix natin katulad nung pag-color ko sa hair ko. 1:1 ng hair color and nung oxidant. So, mag-start na tayo. So, bali dalawa na yung mini-mix namin kasi mahaba yung hair ni ate. So, ayun na guys, babanlawan na natin yung hair ni ate. Guys, thank you so much for watching this video and sana nag-enjoy ka sa video na to. And ano lang masasabi mo sa new hair? Sobrang ganda, super. Wow. Okay naman subukan. Super na duper. For only 905, meron na siyang ganyang hair. So, hindi siya, may mga parts na hindi pantay-pantay kasi ayun yung mga highlights mo before mo. Kaya mas light yung highlights ko before. Kasi na parang triple bleach na. Ganda ka, Jarn. So, yun lang. Please follow me on all my social media accounts at Lardizabal, Facebook, Instagram, and TikTok. And do follow me on my Instagram account, Lardizabal. For your dental needs, do visit my dental clinic. You can search it on Facebook and Instagram at Lardizabal Dental. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Bye-bye. Thank you.